Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Darito ang kasaysayan ng isang biyudang ina na nagkaroon ng maling akala. Siya ay si Monica. Maaga akong nabiyuda. Kaya naman ginawa ko ang lahat ng pagsisikap upang umasenso at mabigyan ng maginhawang buhay ang dalawa kong anak. Nagtagumpay naman ako. At dahil doon, nagkaroon ako ng maling akala. Oh, congratulations, son. Hindi mo ako binigo. Natapos mo ang management with high grades. Sabi ko naman sa inyo, Mami, hindi ko sasayangin ang paghihirap nyo. At saka, gusto ko pong maging successful businessman. Kaya po nagsikap ako. Oh, no, anak. No. Hindi yan makabubuti sa'yo. Po? Matagal ko ng pangarap ito, anak. At dahil tapos ka na ng kolehiyo, sasabihin ko na sa'yo. Ang gusto ko, pumasok ka sa seminaryo. Magpari ka. Mami, paano po ang pangarap ko? Oh, come on, eh. Hindi mahalaga yun. Hindi mo madadala yun sa langit. Samantala kung magpapari ka, pati kami ng iyong ate Beron, ilalapit mo sa Diyos. Talaga po bang hindi na magbabagong isip nyo? Hindi na, Gabi. Sabi ko nga sa'yo, matagal ko na itong pangarap para sa'yo. May girlfriend na po ako eh. 2 years na po kami ni Nika. Pwes, kalimutan mo siya. Makipag-break ka sa babaeng yon. Mami, kaya pala malungkot ang kapatid ko. Yun palang dahilan. Nalulungkot lang siya. Dahil magkakahiwalay na sila ng nobya niya. Pero lilipas din yan, anak. Lalo na pag nasa seminaryo na siya. Ay, iba ang kaligayahan na ibibigay ng paglilingkod sa Diyos. Magiging maligaya siya kung yun ang kanyang pangarap. Kaso hindi. Pero, magsalita ka para hindi ka masaya sa profesyon mo ngayon. Isa ka ng doktor, anak. Tinitingala at nirerespeto ng tao. Masaya ako, Mami, dahil natutuhan ko ng mahalin ang profesyon ko. Pero, meron pa rin kulang. Kasi, ang talagang gusto ko ay ang umawit. Gusto ko maging singer. Yun ang pangarap ko. Ay, lintik na pangarap yan, oo? Mami, hindi makabubuti para sa inyo ang pinapangarap nyo. Ako ang sundin nyo. Dahil ako nakakaalam ng mabuti para sa inyo. Kita nyo naman, naging matagumpay ako. Yan ang buhay na katibayan. Hindi. Sabihin mo nagbibiro ka lang, Gabi. I'm sorry, Nika. Ayoko rin magkahiwalay tayo. Pero si Mami, gusto niya pumasok ako sa seminaryo para magpari. Ano? At ako? Paano na ako? Gabi, I'm pregnant. Ha? Oo. Nagbunga minsan pagkalimot natin. 2 months na nakakaraan. Paano ako ngayon, Gabi? Paano? Walang hiya ko! Mami! Akala ko pa naman mabait ka. Walang ginagawang kalokohan. Yung pala mahilig ka rin sa laman tulad ng iba. Mami! Hindi ka maaaring umurol sa gusto ko, Gabi. Itutuloy mo pa rin ang pagpapare. Pero si Nika at ang magiging baby namin, ayoko po silang pabayaan. Ipalalaglag natin ang dinadala niya. Mami! Para wala nang problema. Hindi ko akalaing
sasabihin niya yun, Ate Verona. Bakit ganun si Mami? Masyado nang mataas ang tingin ni Mami sa kanyang sarili dahil sa pagtatagumpay niya sa buhay. Kaya inisip niya, siya lang ang nakakaalam ng makabubuti para sa atin. Baliwala na sa kanya kahit nasasaktan na tayo. Papapasukin niya ako sa seminaryo kahit labag sa loob ko. Ipalalaglag naman niya ang magiging anak ko. Matutuwa pa bang Diyos sa kanya noon? Nika, ano ibig sabihin ng pregnancy test pack na ito na nakita ko sa kwarto mo? Pa? Sumagot ka. Totoo bang buntis ka? Ha? Opo, Papa. Walang niya ka. Katatapos mo pa lang ng college, nagpabuntis ka na. Hindi mo na hinintay na makasal ka? I'm sorry, Papa. Papuntahin mo agad dito si Gabi at ang mami niya. Kailangang makasal kayo sa lalong madaling panahon. Pa, wala na pong kasalang magaganap. Ano? Bakit wala? Nakipag-break na po siya sa akin. Walang yan yun. Akala ko pa naman mabait. Yung pala gusto lang makaisa. Sisingilin ko siya sa ginawa niya sa'yo. Sisingilin ko siya. Papa? Papa, sandali lang! Papa! Sigurado ka ba na kaya mo nang umuwi mula dito sa kanto, Gabi? Oo, sabi Tyrell. Ayaw mo kasi magpapigil eh. Naglasing ka pa. Hindi ka naman umiinom ng alak. Minsan-minsan lang naman ito. Gusto ko lang makatulog. Malimot ng bigat ng problema ko. Sige na. Iwan mo na ako. Oo, sige. Sige na. Alis na ako. Sobra na nga yata ang inom ko. Nahihilo ko. Kumusta, Gabi? Tito Lorenzo? Walang hiya ka. Akala ko mabait ka. Yung pala, manloloko ka. Sandali lang! Tito! Pagbabayaran mo ang pagtalikod mo sa anak ko. Kutsilyo ho yan. Patay yung... Sandali ho! Sabihin mo, Tyrell. Sinong sumaksak sa anak ko? Sino? At bakit siya sinaksak? Ang sumaksak po kay Gabi ay ang papa ni Nika. Ano? Nagalit siya dahil tinalikuran ni Gabi ang obligasyon niya kay Nika. Nakita niyo? Nakita niyo na ginawa niyo, Mami? Dahil sa pagsunod sa inyo, napahamak ang kapatid ko. Ito ba? Ha? Ito ba ang makabubuti para sa kanya? Ikaw? Bakit ka na pa rito? Ipakukulong mo na ba ako? Sige, handa na ako. Nagkakamali ka, Lorenzo. Oh, Naparito ko upang humingi ng tawad. humingin. Ako may kasalanan Oh, kung bakit iniwan ni Gabi si Nika. Gusto ko kasi magpari siya. ano? Pinilit ko siya. Kahit na nga alam ko, may dapat na siyang panagutan sa iyong anak. Patawarin mo sana ako, Lorenzo. Nagkamali ako. At sana, ayusin natin ang lahat. Gabi? Nika. Ako nga. I'm sorry sa ginawa ni Papa. Munti ka na mamatay dahil doon. Kasalanan ko naman eh. Iniwan kita. Pero, labag sa loob ko yun, Nika. Alam ko. At nauunawaan na rin yun. Ni
sina Papa at Tita Monica. Anong ibig mo sabihin? Nag-usap na sila ni Papa. Ama, sinabi ni Nita. Mami, Hindi na kita pipilitin magpari pa. totoo po. Oo. Salip, ipakakasal ko na kayo ni Nita. Salamat po. Salamat, Mami. Anak, patawarin mo sana ako. Pangako, itutuwid ko ang aking pagkakamali. Dahil sa nangyaring yun sa aking bunso, ay nagbago ako. Dahil alam ko na tanging ang Diyos lang ang nakababatid ng tunay na makabubuti sa ating mga anak. Sana po'y kinapulutan ng aral, lalo na ng mga magulang na nakikinig ngayon sa aking kasaysayan. Ako po si Monica, at ito ang aking buhay. Kahit nasa posisyon ang mga magulang, hindi pa rin niya dapat saklawan ang pangarap ng kanyang anak. Kung nais niyang mapabuti ito, ang Diyos ang dapat niyang lapitan. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Phil Cruz, Lionel Benavin, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., at Susan Robles sa papel na Monica. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Montiel, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Villar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Marinig natin ang kwento ng isang binatang minsang hinusgahan dahil sa uri ng kanyang trabaho. Siya ay si Samson. Naghiwalay ang nanay at tatay ko nung mga bata pa kami. Pinilit naman sana kaming itaguyod ni nanay, kaya lang nagkaroon siya ng sakit. Kaya ako na lamang ang naghanap buhay para sa aming pamilya. Dahil wala naman ako natapos, wala akong nakuha ang matinong trabaho. Sa madaling sabi, kumapit na lamang ako sa patalim, mabuhay lamang kami. Oh, dinagdagan ko yan, ha? Uy. Para sa mahusay mong performance. Salamat. Galante ka talaga. Oh, sumakay ka na. Ihahatid na kita sa inyo. Naku, wag na. Sige na. Huwag ka nang mahiya. Ito naman. Hindi ka na iba sa akin. Sino yan? Si Glenn. Sino yan? Ito pa ng lalaking kinahuhumalingan mo. Glenn, huwag kang gumawa ng... Ipakukulong kita! Sandali! Aray, bitiwan mo ako! Iba mo siya! Huwag ka sabing gumawa ng eskandalo dito sa parking lot. Baka may makakita sa atin dito. Nakakahiya. Nakakahiya! Kung nahihiya ka ba, sana hindi ka pumatol sa callboy na to. Na hinuhututan ka lang ng pera. Hindi ko siya hinuhututan. Nagbigay ako ng serbisyo kaya nararapat lang na bayaran niya ako. Wala nang libre sa panahon ngayon. Sumasagot ka pa, ha? Glenn, tama na. Bitiwan mo siya. Bitiwan mo si Samson. Kompletong katawan mo. Bakit hindi ka maghanap ng matinong trabaho? At nang bibiktima ka pa ng mga matatandang walang kakayang tumanggi sa'yo? Ha? Mukhang pera ka! Hindi ka na nahiya! Sa oras na malaman kung nakikipagkita ka pa sa lalaking yun, ma, Glenn. kalimutan mo na may anak ang doktor. Glenn, I'm sorry. Ma, ilang beses na kitang binalaan. Sabi ko naman sa'yo, kung gusto mong mag-asawa uli, walang problema. Pero sana naman pumili ka ng matinong lalaki at huwag kang pumatol sa callboy na kagaya ng walang hiyang yun. Eh, paano kung makakuha ka ng sakit sa kanya?
Isa pa, paano kapag may nakakita sa'yo? Nakakahiya, Ma. Glenn, naaawa lang kasi ako kay Samson. Naaawa? Oo. Bakit ka maaawa sa kagaya niya? Maayos naman ang pangangatawan. Pwedeng-pwede siyang maghanap ng matinong trabaho. Oo nga. Pero... Ma, tama na. Huwag mo na ipagtanggol ng lalaking yun. At huwag ka nang makikipagkita sa kanya. Kuya, nasan ka na ba? Bakit wala ka pa rin hanggang ngayon? Dimple! Kuya! Oh, bakit ka umiiyak? May nangyari ba kay nanay? Wala naman. Kaya lang, sabi kanina, kailangan na raw natin mabayaran yung bills natin kasi patong-patong na. Huwag ka nang umiyak. Ako na bahala. May pambayad pa ba tayo? Huwag ka nang mag-alala. Ako pa ba? Natatakot ako eh. Paano kapag pinalabas tayo dito? Tapos hindi na nila ginamot si nanay. Hindi tayo palalabasin dito kasi hindi pa tayo nakakabayad. Gusto ba nilang hindi na natin bayaran yung bill natin? Kaya huwag ka nang umiyak. Kayang-kaya ito ni Kuya. Kuya, sorry ah. Wala akong may tulong sa'yo. Ano ka ba? Itong ginagawa mong pagbabantay kay nanay pagkagaling mo sa eskwelahan, hindi pa ba tulong ito? Kahit na. Tama na yan. Punasan mo na yung luha mo at bumalik ka na doon kay nanay. Baka hinahanap ka na doon. Oo, kuya. Kumusta po ang pakiramdam niyo, nanay? Ikaw na ba yung bagong doktor dito sa ward namin? Opo. Maayos naman po. Pero nagsusuka ako at nahihilo. Normal po yan kapag nag-chemotherapy. Yun nga rin po ang sabi nila. Sino pong kasama niyo rito? Wala po kayong bantay? Meron. Yung bunso kong anak na babae. Bumili lang ng niresetang gamot. Tapos yung panganay ko, umupunta rito minsan. Siya kasi yung naghahanap ng pambayad namin dito sa ospital. Ganun po ba? Napakapalad niyo naman sa anak ninyo? Sinabi mo pa, Dok. Ayoko na sanang magpagamot. Kasi alam ko mahihirapan lang kami sa gastusin. Pero ang sabi niya, kahit gumapang siya, gagawin niya para lamang gumaling ako. Napakabait po ng anak ninyo. Kung hindi sa kanya, baka matagal na ako namatay. Alam ko naman hindi na ako magtatagal. Pero dahil sa kanya, kahit papaano, nadurugtungan ang buhay ko. At nakakasama ko pa sila. Hindi po lahat ng magulang binibiyayaan ng ganyang klaseng anak. Napakapalad po ninyo. Pasensya ka na, Amanda. Alam kong tumakas ka na naman sa anak mo para lang magkita tayo ngayon. Oh, wala yun, Samson. Talagang wala na kasi kung ibang malalapitan. Sabi ko naman sa iyo, one call away lang ako. Isa pa, namiss nga kita. Ako rin, namiss din kita. Wala naman si Glenn ngayon, kaya okay lang. Baka nasundan ka na naman nun. Hindi. At saka, halos isang buwan na nga tayong hindi nagkikita eh. Kaya sigurado, hindi na yun maghihinala. Mabuti naman. Oh, wait. Oh, ayan ang bayad ko. Salamat. At saka, oo nga pala, ibinili kita ng bagong t-shirt. Wow, O, ayan. ganda. Para sa iyo yan. Kasi napapansin ko, lagi na lang yung t-shirt na yan ang suot mo. Bagay ito sa iyo. Dahil maputi ka. Kaya ayan, bagay sa iyo ang kulay blue. Salamat. Salamat. Wala
man lang ba akong kiss? Yun lang pala eh. Tulungan niyo ang nanay ko! Tulungan niyo siya! Nanay! Asan ang doktor rito? Bakit wala po siya? Nahirapan ang huminga ang nanay ko! Dok! Ayan na siya, kuya! Ayan na si Doc! Ayan na! Dok, maawa kayo. Iligtas niyo ang nanay ko. Ililipat na namin siya sa... Maawa kayo. Ha? Ikaw? Kuya, bakit hindi pa rin lumalabas yung doktor? Huwag kang mag-alala. Tiyak, ligtas na si nanay. Pero, Ayan na siya, oh. Obserbahan muna namin ang nanay niyo. pero, okay na po ba siya, Doc? Sa ngayon, okay na siya. Dimple, Kuya, sige na. Kumain ka na muna sa labas. pero, Sige na. sige kuya. Hindi ko alam na ikaw pala ang tinutukoy ng nanay mo nung minsan ko siyang nakausap. Nakikiusap ako. Sana wala kang mabanggit sa kanya o sa kapatid ko. Kung nanay mong malalagay sa alanganin, siguro gagawin mo rin ang lahat para iligtas siya. Wala na kaming tatay. At hindi rin ako nakapagtapos ng pag-aaral. Isa pa, kailangan namin ng libo-libong pera para maipagpatuloy ang chemotherapy niya. Wala akong ibang paraan para kumita kaagad, kundi ang kasalukuyan kong trabaho. Alam ko namang mali. Pero handa akong gawin kahit ano para lamang madugtungan ang buhay ni nanay. Patawarin mo ako kung hinusgahan ka agad kita. Hindi ko alam na ganito parang kalagayan ninyo. Kung kinakailangang ibenta kong kaluluwa ko para mailigtas lamang si nanay, gagawin ko. Asan na kaya si kuya? Kanina pa ako naghihintay sa kanya dito sa labas ng ospital eh. Yun. Kakababa lang sa tricycle. Kuya? Kuya! Dimple! Oh, bakit nandito ka? Inaantay kasi kita eh. Kasi meron ako sasabihin sa'yo. Ano yun? May foundation daw na umako sa gastusin ni nanay sa ospital. Ha? Kaya mula ngayon, wala na tayong babayaran. Talaga? Oo, kuya. Naku, saya-saya ko nga eh. Paano nangyari yun? Basta, sabi kanina ni Doc, wag na raw nating aalalahanin yung gastusin sa ospital. Talaga? Oo. Eh, bakit ka umiiyak, kuya? May pasyente pa ako. Sabihin mo na ang sasabihin mo. Kanina ka pa nakapurito sa loob ng kliniko. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa iyo. Ganito lang. Sabihin mo lang, salamat. Hindi mo naman kailangan gawin ito. Hindi ko ito ginagawa para sa iyo, kundi para sa nanay mo. Salamat. Eto, tawagan mo yung numerong yan. Sabihin mo, pinatatawagan ni Dr. Glenn Icaro. Sino ito? Kaibigan ko. Naghahanap ng driver. Magdadrive ako? Kung hindi ka marunong, siya na ang bahala sa'yo. Pero, Naunawaan kung gusto mong itaguyod ang pamilya ninyo. Pero may iba pang paraan. Total, hindi mo naman iisipin ang hospital bills ng nanay mo.
Siguro malaking tulong ng trabahong yan. Oh, ayaw mo. Bakit mo ginagawa ito? Bakit ba ang dami mong tanong? Okay ba sa'yo yung trabaho? Magsabi ka lang kung ayaw mo kasi... Hindi, tatawagan ko na itong numero. Salamat. Oy, isara mong pinto, ha? Oh, akala ko aalis ka na. Salamat uli. At sorry na rin. Hindi ko gustong pagkaperahan ng mama mo. Pero sa kabila ng lahat, tinulungan mo pa rin kami. Maraming salamat. Namatay si nanay 1 taon matapos ang pag-uusap namin niyon ni Dr. Glenn. Pero masaya ko na sa natitira niyang sandali sa mundo, napakain ko siya mula sa perang kinikita ko sa isang marangal na trabaho. Ngayon, pinagsasabay ko ang pag-aaral at pagtatrabaho. Totoo palang may iba pang paraan para mabuhay. Kailangan lang ng pagtsatsaga, mahabang pasensya at determinasyon. Ako po si Samson at ito ang aking buhay. Minsan man tayong balugmok sa putikan. Sikapin sana nating bumangon, kaano man ito kahirap. Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Junel Beramin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, at Phil Cruz sa papel na Samson. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiang. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Marinig ninyo ang kasaysayan ng babaeng bagamat umahon sa putikan, ay naging biktima naman ng mga taong walang puso. Siya ay si Connie. Panganay ako sa 3 magkakapatid. At dahil maagang pumanaw si Itay, ako na ang naging katuwang ni Inay upang kami ay mabuhay. Dahilan, kaya high school lang ang aking natapos. Hanggang sa napasok ako sa maling hanap buhay. Hoy, Connie! Bakit mo tumlay ka? Dapat happy ka ngayon dahil marami na naman tayong customer. Malaki na naman nakikitain natin. Naiinis na kasi ako sa ganito kong buhay, Ethel. Lagi na lang hinahawakan, hinahalikan ng iba't ibang lalaki. Naikakama nila sa tamang presyo. Pakiramdam ko, napakadumi ko na. At nagsisenti na naman pala ang kaibigan ko. Connie, wala naman tayong magagawa eh. Sa trabaho ito tayo kumikita ng malaki. Nabibili natin ang mga gusto natin. Nakakatulong tayo sa pamilya natin. Ayoko na. Pagod na ako. Gusto ko nang umalis sa ganitong klase ng trabaho. Pwede naman yun eh. Kaya lang, paano ang nanay at mga kapatid mo? Si Tina, tapos na naman yun ng caregiving. Makakatulong na yun para sa pangangailangan namin. Basta, talagang aalis na ako dito. Huling gabi mo na pala dito.
Hindi na pala kita makikita. Oo, Conrad. Nakapagpaalam na ako sa manager namin. Ay, sa wakas. Makakalaya na rin ako sa putikang ito. Hinangaan ko kagustuhan mo makapagbagong buhay at naunawaan kita. Maraming salamat. Kaya lang, alam mo naman ang damdamin ko sa'yo, di ba? Connie, sumama ka na lang sa akin. Ibabahay kita. Sa piling ko, mabubuhay ka ng maginhawa at matutulungan mo pa rin ang iyong pamilya. Conrad, nagpapasalamat ako sa alok mo, no? Pero, gusto ko, mag-isa akong tumulong sa aking pamilya. Ayoko rin makisama sa'yo nang dahil sa pera mo. Sana, nunawaan mo ko. At saka sana, maging magkaibigan pa rin tayo. Naunawaan kita at nire-respeto kong pasya mo. Oo, para magandang nakuha mong pwesto ng snack house, anak ka. Unang araw mo pa lang, malaki na agad ang iyong benta. Oo nga po, inay. Gumana yung promo na naisip ko. Oo anong balak mo ngayon? Eh di tutuloy ko po yung promo hanggang matapos yung first week. Para lalong marami ang mawiwiling bumili at kumain dito. Kung ano man na maaari naming itulong ng mga kapatid mo, handa kami anak ha. Narito lang kami. Salamat po, inay. Nagpapasalamat din ako ng malaki sa Diyos. Dahil ngayon, nadarama ko ng meron din pala akong karapatan sa pagbabagong buhay. Lahat ng nagkamali, binibigyan niya ng pagkakataong magbago, anak. Pero sana, maging matatag ka. Dahil malupit at mapanghatol ang ating lipunan. Tatandaan ko po yan, inay. Magpapakatatag ako at hindi susuko sa mga pagsubok. Sayang, wala pala siya dito, Aling Senya. Ay, maghapon na kasi ang bukas ng snack house niya, Ethel. Nadagdagan na yung mga tinda niya eh. Buti kaya pa niya asikasuhin mag-isa yun. Kumuha na siya ng 2 kasama doon. Papaano si Tina, may trabaho na. Si Junior naman pumapasok. Kaya hindi siya matulungan. Wow, ang galing naman talaga ng kaibigan ko. Ano kaya kung gawin ko na rin yung ginawa niya? Ay, maganda yun, Ethel. Magbagong buhay ka na rin. Huwag mo nang hintayin na magkasakit ka pa. Mayadong, alak at pulutan pa nga. Gusto ko lang magpaalala sa inyo, Jack, ha? Bakit mo? Ayokong gagawin nyo dito sa tindahan ko, yung tulad na ginawa nyo sa ibang tindahan. Yung mag-aaway kayo pag lasing na. Ako mismo nga hambalo sa inyo ng tubo pag ginawa nyo yun dito. Kasi mga edong naman, oh. Huwag mo kayong mag-alala. Hindi ko kami magwawala din eh. Dapat lang. Mga edong. Oo, nagtitinda ako ng alak, pero hindi ko sinabing magpakalasing kayo at manggulo. Ang Edong, magandang umaga ho. Uy! Ang sexy si Connie, ah. Hello, Miss Beautiful. Hello, ganda. Hello din sa inyo. Magandang hapon din, Connie. Ay, meron po ba kayong tinda ng paborito kong brand ng toyo at suka? Meron. Teka. Ito, ayan. Salamat po. Aha. Eto po bayad ko. Ay, Connie, gagamitin mo ba yan sa snack house mo? Oo. O sige, maiwan ko na Ay, kayo. teka, sandali lang. Makipagkwentuhan ka muna sa amin saglit. Oo nga naman, Connie. Oo nga naman. Kwento ang tao. Bakit ba kasi nagpapakahirap ka pa sa pagtitinda ng pagkain? Mangangamoy mantika ka niyan. Tama yun, tama. Yang bibingka mo na lang ang itinda mo. Sigurado pang bibili kami. Dati mo namang itinitinda yan eh. Sige na. Marami pa akong gagawin. Diyan na kayo. Pare, sinusupladahan tayo, ha? Sinusupladahan Oo nga eh. Ano yan? May araw din sa atin yan. Pare, kung gusto mo, planuhin natin eh. Ay, kaya, Uy,
tumigil nga kayo. Pag hindi nyo nilubayan si Connie, ako mismo magsusuplong sa inyo sa mga pulis. Mura-mura. Alalahanin nyo, Colonel lang anak ko, ha? At kapatid ko ang barangay chairman dito. Sa mga doon naman, oh. Lagi na lang ginagamit ng mga kamag-anak niya. Hoy, kumpara sa kabutihan, handa silang gamitin ko. Kaya umayos kayo. Ginabi na ako sa pagsasara ng snack house. Nag-inventaryo pa kasi ako eh. Tuloy, inabot ako ng ulan. Eh, dito pa naman sa amin, tamad na magbiyahe yung mga tricycle driver kapag malakas ang ulan. Kaya... Uy! Ganda! Jack! Ano ba? Kumusta? Ginulat mo naman ako. Ang tagal mo naman. Eh, kanina pa kita inihintay. Ano? Bakit? Wala naman akong alam na magkikita tayo ngayon na. Eh, kaso, gusto kitang makakasama ngayon. Sus, alis na ako. Lasing ka eh. Susublada mo naman. Eh, mabayaran naman kita eh. Tigilan mo ako! Nagbagong buhay na ako, no? Bagong buhay? Mga tulad mong hostess, hindi pwedeng magbagong buhay. Tatak nyo na yung trabaho ninyo. Tama na! Pwede ba umalis ka na? Iwan mo ako? Oh, iwan kita. Pagkarapos sa gagawin ko sa... Iwan mo ang braso ko kung hindi sisigaw ako! Sige! Sumigaw ka! Kapag ginawa mo yun, itatara ko itong dala kong patalim sa'yo. Kalalamunan mo! May patalim ka! Oo! Kaya pagbigyan mo na lang ako para mabuhay ka pa! Walang iya siya, Inay. Napakasama niya. Kakasuhan natin ang hayop na Jack na yon. Sabi mo naman, wala daw maniniwala sa akin na ginahasa niya ako dahil isa akong hostess. Hayop siya. Bakit? Talaga bang walang karapatan sa pagbabagong buhay yung mga katulad ko? Itinakda ba kami? Para mabuhin lang ng mga lalaki? Hindi, anak. Hindi totoo yan. Lahat may karapatan sa paggalang at respeto ng kanyang kapwa. Bakit nangyari sa akin ito? Katagal mo ang loob mo. Pagsubok lang sa iyo yan. Pagsubok na, mapagtatagumpayan mo rin. Tutulungan ka namin, anak. Sanyang, kumusta na si Connie? Ayun, nalulungkot pa rin. Walang gana magtrabaho. Nakadagdig sa lungkot na nararamdaman niya ang hindi pagkahuli sa hayop na si Jack. Walang hiya talaga ang taong yun. Sinaway ko na sila nung nasa tindahan ko at nagiinuman. O hindi pa rin nakinig. Napakasama niya. Bumangon na nga ang anak ko mula sa putikat. Muli pa niya sinusubsob. Huwag ka mag-alala. Tutulong ako para magkaroon ng katarungan ang nangyari kay Connie. Kung kailangan tumistigo, titistigo rin ako. Maraming salamat sa iyo, Edo. Ang totoo, hanga ako sa iyong anak. Isinakripisyo niya ang kanyang sarili para makatulong sa iyo. Kaya ngayon na nagbabagong buhay na siya, dapat siyang tulungan. Hindi dapat lapastanganin. Dito na muna ako sa probinsya magpapalamig. Kung walang hiyang Connie na yun, kinasuhan pa ako. Di naman siya mananalo. Dahil isa lang siyang bayarang babae. Walang maniniwala sa kanya. Kapag malamig na sa paghahanap sa akin ng mga pulis, babalik ako sa lugar namin. At mananagot ka sa akin. Mga pulis! Huwag kang kikilos! Pinarakit ka namin sa salang panggagasa! Hindi! Hindi ako nasasama sa inyo! Lalaban ako!
Anak, papasok ka na sa snack house mo? Opo, inay. Total, nakasampa na yung kaso ko laban kay Jack. Tsaka bahala na po ang Diyos at yung mga pulis doon. O sige na po, magtatrabaho na ako. Oh, tama ang gagawin mo, Connie. Oy, Edong, narito ka pala. Bukas ang pintuan nyo, kaya tumuloy na ako. May maganda kasi akong balita sa inyo. Lalo na dito kay Connie. Po? Bakit po? Ano po yun, Mang Edong? Nadakip na si Jack. Ha? Talaga ho? Oo, kanina lang. Itinawag sa akin ng anak ko. Ay, mabuti naman. Salamat po, Diyos ko. Yun nga lang. Hindi na siya makapagdurusa sa bilangguan. Bakit? Nanlaban siya, nandarakpin na siya. Kaya napatay. Masaya pa rin po ako, Mang Edong, dahil nagkaroon na ng hustisya yung kalapastangan ng ginawa niya sa akin. Sa ngayon, 2 na ang aking snack house. At bagamat naaalala ko pa rin ang nakaraan, bawas na ang sakit sa aking puso. Sana po ay kinapulutan ninyo ng aral ang aking kasaysayan. Ako po si Connie, at ito ang aking buhay. Kung itatakwil lamang ng tao ang labis na pagkahilig sa laman, mababawasan ang suliranin ng lipunan at magiging payapa ang mga mamamayan. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Junel Benjamin, Maynard Landicho at Rosana Villegas sa papel na Connie. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig natin ang paglalakad ng isang dalagang halos 2 dekadang nangulila sa kanyang ama. Siya ay si Mira. Bago pa ako ipinanganak, namatay ng papa ko. Ito ang sabi sa akin ni Mama ng mga kamag-anak namin at ng mga taong nakakakilala sa amin. Kaya ang tumayong tatay para sa akin ay ang bunsong kapatid ni Mama. Subalit, ika nga nila, walang lihim na hindi nabubunyag. Lilipat ka ng trabaho. Ang tagal-tagal mo na dyan sa kumpanyang yan. Tsaka maayos naman dyan ang sweldo, di ba? Mas mataas yung offer sa akin dito sa lilipatan ko, ate. Pero bago pa lang yan. Baka naman mamaya, mabangkra ka ganyan, lalo ka mawala ng trabaho. Huwag ka nang umalis dito sa trabaho mo, Nelson. Alam mo, ate, sa totoo lang, nagsasawa na ako sa trabaho ko doon eh. Paulit-ulit na lang, wala nang bago. Ako, Nelson, maging practical ka. Gusto mo mag-resign kasi nagsasawa ka na sa trabaho. Tapos, lilipat ka sa kumpanyang wala namang kasiguruhan. Anong klaseng desisyon yan? Mabuti sana kung bata ka pa eh. Pwede mo sa akin sabihin yan. Sa edad mong yan, abay mahirap na makahanap ng trabaho. Paano kung biglang nagsara yan, lilipatan mo? Di nga ka. Ma! Uncle Nelson! Uy, Bakit abot-tenga na naman yung ngiti mo, Mira? First honor ako! napakagaling talaga ng Mira ko. Thank you, Uncle! Kailan ang recognition nyo? Next week, Ma. Uncle,
Oh. Sabi mo, kapag honor student ako, ibibili mo ako ng bike. Ay, walang problema. Kahit motor pa. Wow! Anong motor? Sa bisikleta nga, ninenervyos na ako kapag sumasama yan sa iyo sa malayo. Motor pa kaya? Joke lang, ate. Pero kailan mo ako ibibili, Uncle? Pagkababa mo ng pagkababa sa stage, ibibigay ko na sa yung bago mong bike. Yes! Hi, Pa. Honor student ulit ako. Sana nandito ka. Para ikaw na yung magkakabit na medalya ko. Tapos, magpapapicture sana tayo. Mira, Ma? bakit hindi ka pa natutulog? Matutulog na po. Kinakausap mo na naman ang larawan ng papa mo. Kung buhay pa si Papa, Ma, ano na kaya ang itsura niya ngayon? Siguro may balbas na siya. Tapos, may salamin. Baka kalbo na rin siya kagaya ni Uncle. Hindi natin alam. Posible. Paano yun, Ma? Walang bumibisita sa kanya sa puntod niya. Kasi nandun siya sa probinsya, doon siya nailibing. Nga, wala. Siguro napakalungkot ni Papa. Sige na, matulog ka na. Sige po, Ma. Good night, Ma. Mm. Good night, Papa. Uy, Annabel. Kanina ka pa parang natutulala dyan. Bakit ba? Carmi, O ano, bakit? naalala ko lang si Gaspar. Sus, napakatagal na siyang wala. Naalala mo pa rin? Hindi ko rin maiwasang isipin minsan kung kumusta na ba siya, kung ano na ba ang tsura niya. Malamang matanda na rin yun. Wala ka na bang balita sa kanya? Wala na. Hindi na rin kumukontak sa akin yung kapatid niya eh. Baka patay na. Sa tingin mo? O, di ba? May riot din na nangyayari sa mga bilangguan. Paano kung bigla na lang siyang magpakita dito? Anong gagawin mo? Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Ilang araw lang, lalaya ka na, Gaspar. Oo nga, Mantinoy. Siguro, kating-kating ang pa mong maglakad palabas dito sa Zelda. Sa totoo lang, Mantinoy, natatakot ako. Natatakot kang lumaya? Oo. Nauunawaan kita. Ganyan din siguro ang mararamdaman ko kung mabibigyan ako ng parol ngayong taon. Baka maramdaman ko rin yung nararamdaman mo. Sa tagal nating nakabilanggo, hindi na natin alam kung paano mabuhay ng malaya. Hindi ko alam kung may buhay pa ba akong babalikan paglabas ko rito. Uy, di ba't may pamilya ka? Hindi kami kasal ng kinakasama ko, Mantinoy. Pero may anak kayo. Meron. Uy, mali mo. Inihitlik ka pa rin ng pamilya mo. Mula nang malipat tayo rito, sabi ko sa kinakasama ko, huwag na niya akong bisitahin. Kaya baka paglabas ko rito, mag-isa ko na lamang nahaharapin ang panibagong buhay. Ay, nakakapagod. Bantayan mo tong bike ko, ha. Bibili lang ako ng tubig. Sige po, Uncle. Pupunasan ko nga muna tong pawis ko. Init. Ineng, Ho? Bakit po?
Alam mo ba kung saan itong address na to? Patingin nga po. Doon po to sa may amin. Diretsuhin niyo lang po itong kalsadang ito. Tapos may makikita kayong maliit na iskinita doon sa kaliwa. Yun, doon kayo pumasok. Marami pong bahay sa compound na yun. Ay, salamat. Sino po bang hinahanap niyo? Baka kilala ko. Wala na. Dire-diretso na siya. Mira. Itong tubig. Sino ba tinatanong mo? Yun ang lalaki. Sinong lalaki? Yan o. May hinahanap na address. Tinuro ko dun sa may compound natin. Ay, maraming salamat dito sa ulam, Carmi, ha? Kasi naisip ko, baka hindi ka na naman nagluto. Kasi linggo. Ay, oo eh. Tetext ko sana si Nelson para bumili na lamang ng ulam. Ay, ganun ba? O, siya, sige. Aalis na ako. Ay, nasan nga pala yung anak mo? Ay, ayun. Kasama ni Nelson, nagbibisikleta. Mabuti yan. Nang nakapag-ehersisyo. Oo nga, kaya lang, nag-aalala ko kapag masyadong lumalayo. Kasama naman si Nelson eh. Tiyak na hindi nun pababayaan si Mira. Para niya na rin anak si Mira. Sinabi mo pa. Kaya nga hindi na nag-asawa para daw maalagaan niya si Mira. Gusto niya lumaki yung anak ko na may tumatayong ama. Napakapalad mo sa kapatid mo na yun. Ay, siya, sige. Ako'y tutuloy na. Ay, sige. Salamat uli sa ulam. Maliit na bagay. Ihahain ko na ito sa mesa na sa ganon. Pagdating ng dalawa, kakain na lang. Ay, may naiwan yata itong si Carmi. May naiwan ka baka... Annabel. Gaspar? Nagsusuri. Napakatagal ko inilihim sa'yo ang totoo. Mira. Uncle, anong sinasabi ni Mama? Makinig ka. Gusto ka namin protektahan at gusto namin lumaki ka ng maayos. Kaya namin nagawa ito. Ayaw namin na makatanggap ka ng pangungutya mula sa mga tao. Kaya minabuti naming ilihim sa iyong tungkol sa papa mo. Hindi ko kayo maintindihan eh. Mira. Mira, siya ang papa mo. Papa? Hindi ba? Patay na ang papa ko? Hindi. Buhay siya. Buhay siya, anak. Anak. Buhay? Buhay ka? Oo. Buhay ako. Pwede ko bang hawakan ng pisngi mo? Oo. Oo, anak. Totoo nga. Hindi nga ito panaginip. Mira, anak. Maari ba kitang yakapin? Papa! Papa! Naku. Mira, kakain na. Ma? Ma! Oh, bakit? Si Papa! Kasama na aking Nelson mo. Bakit ba? Akala ko kasi nawala na naman siya eh. Ay, gusto mo ba talaga makasama ang papa mo? Oo, Ma. Kahit dati siyang bilanggo. Kahit dati siyang drug pusher. Talaga? Kahit ano pa siya. Gusto ko kasama ko siya.
Papa ko pa rin naman siya kahit ano o sino man siya. Hindi na yun magbabago. Mula nang bata ako hanggang ngayon. Araw-araw ko siyang kinakausap, pinlarawan niya. Kahit wala siya. Pakiramdam ko, kasama ko pa rin siya. Pagkakaiba nga lang ngayon. Kasi nakikita ko siyang gumagalaw, humihinga, nagsasalita. Napakabuti mong anak. Hindi ako nagkamali ng pagpapalaki sa'yo. Salamat, Ma. Dahil hinayaan mong malaman ko ang totoo. At makilala ko ang totoo kong ama. Kung sa iba, masakit malaman ang katotohanan. Para sa akin, napakasayang malaman na buhay pa ang totoo kong ama. Nang panahong yun, pakiramdam ko, nahanap ko ang nawawalang bahagi ng aking pagkatao. Ako po si Mira, at ito ang aking buhay. Madalas, masakit tanggapin ang katotohanan. Ngunit, wika nga sa kasabihan, the truth will set you free. Mga nagsiganap, Janelle Benamin, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, Rosana Villegas, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Mira. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ang kwento ng isang padre de pamilya na muntik nang itaya sa sugal ang kanyang pamilya kapalit ng pera. Siya ay si Rico. Mahirap kumita ng pera. Kaya minsan, gusto nating mas mapadali ang paghahanap buhay. Subalit ang buhay ay hindi natin maaaring ituring na parang sugal, na ang bawat taya ay walang kasiguruhan. Dapat sa bawat desisyong ginagawa natin, alam natin kung mabuti o masama ang kahihinatnan. Wow! Totoo ba itong nakikita ko? Ang dami nating pagkain ngayon, Kuya. Tapos ang sasarap pa, oh. Ano pang hinihintay nyo? Kain na! Gusto sana naming imbitahan ang mga tita at tito nyo. Kaya lang naisip namin ng mama nyo na mas mabuting tayong pamilya na lamang ang magsalo-salo. Congrats ulit pa sa promotion mo. Ibig ba sabihin, pa? Mas mataas na yung sweldo mo ngayon? Parang gano'n na nga. Ayos. Pwede na bang hindi muna ako magbayad ng kuryente natin, ha? At bakit? Para may pang-date siya. Anong date? O, di ba totoo naman? Ikaw pa rin ang magbabayad ng kuryente. Manuman. Kasi plano namin ng papa nyo na magtayo ng negosyo. Wow, talaga? Tapos, magre-resign ka na sa trabaho mo, pa? Depende. Kung kumita ka agad tayo na malaki. Pero baka mga 5 taon pa yun. Okay. Excited na ako sabihin sa mga kaibigan kong anak ako ng isang businessman. Ako rin. Kayo talaga, oo. Masyado kayong advance mag-isip. Magdilang anghel sana kayo, mga anak.
Subukan mo lang, pare. Uy, mahirap kasi sugal, pare. Hindi natin sigurado kung mananalo o matatalo tayo. Ganyan talaga sa sugal. Pero kapag nanalo ka naman, mababawi mo ang pera mo. Oh, tingnan mo si Carmen. Oo. Di ba, Carmen? Basta dapat, marunong ka lang kumontrol ng sarili mo, Rico, ha? Kasi nakakadig ang sugal. Lalo na kapag lagi ka nananalo. Yung pangalawang kotse ni Carmen, katas ng sugal yun. Di ba, Carmen? Oo. Eh, Kaya maya-maya, sumama ka sa amin, Rico. uy, pero... Mag-observe ka lang naman. Hindi ka tataya. Tingnan mo lang kung paano namin ginagawa. At nasisiguro ko sa'yo, mag-e-enjoy ka. Sigurado ka ba bibili natin to? Hindi mo pa payday, ha? May pera ako rito. Rico, mamahalin ang refrigerator na ito. Nakakahiya naman kasi na bagong promote ako. Tapos ang ref natin, kaedad pa yata yan ni Sunshine eh. Saan ka ba kumuha ng pera? Nakabudget ang pera natin ngayong buwan. Basta. May sugar mommy ka ba? Ano bang sugar, mami? Hindi, biro lang. Bilhin na natin to bukas. Ha? Ay, ikaw eh. Rico, salamat ha. Salamat, Sal. Sa lahat ng pagsisikap mo para sa ating pamilya. Maraming salamat. Rico, huwag kang mawala ng pag-asa. Dahil sa susunod, mababawi mo rin yung tinaya mo. 10,000 rin yun. Hindi alam ni Dina na itinaya ko yung pera namin sa bangko. Uy. Maliit na halaga lang yan, pare. Sa Sabado, bumawi ka. Tumaya ka ng malaki. Kailangan ko talagang bumawi. Ay, nako, paano ba yan? Uwi na ako. Maiwan ko na kayo. O, Rico, gusto mo ba uminom muna tayo? Sige, sige. Okay, sige, Carmen, mauna ka na. Okay, bye. Tara na, pare. Uy, paano pag hindi ko nabawi yung pera ko, pare? Pag-usapan natin yan mamaya. Tara! Rico, ano ba nangyayari sa'yo? Hindi ka naman lasengwa. Bakit ilang mo ka na parating umuwi na kainom, ha? Huwag mo akong pakialaman, Dina. Pakikialaman kita kasi asawa kita. Tumahimik ka! Gusto ko na matulog. Huwag mo akong bungangahan. At isa pa, saan mo ginagasta yung pera natin? 3 beses kang nag-withdraw ng malalaking halaga sa savings account natin. Ano ba pinagagagawa mo? Binabawasan mo yung pera pagpatayo ng hardware natin. Sabi ko, tumahimik ka! Okay, bukas, kapag hindi ka nalasing, mag-uusap tayo. Ma, hindi pa ba natin babayaran yung tuition ko? Ako nang bahala, Sunshine. Magmi-midterms na kasi kami, May. Baka hindi ako payagang mag-exam. Sige na, pumasok ka na. Gagawin ko ng paraan. Kagabi, nag-away na naman kayo ni Papa. Bakit ba parang may kakaiba kay Papa ngayon, ha, Ma? At saka, akala ko ba promoted siya? Bakit parang palagi tuloy tayo ngayon na walang pera? Sunshine, na pag-aaral mo, isipin mo. Huwag mo na ito problemahin. Kami na ng papa mo ang bahala rito. Sige na. Sige po. Alis na po ako. Paano ko ba sasabihin sa inyo ito, mga anak? Paano ko sasabihin sa inyo na nalululong sa sugal ang papa niyo? Pwede na tayo mag-down payment dun sa lupang bibili natin, Dina. Malaki na panalunan ko kagabi. Tapos yung tira, ihuhulog natin sa bangko para tumubo. Bago mo isipin yan, bayaran mo muna yung mga utang mo. Anong utang? May pumunta rito kahapon. Yun na raw yung babayaran mo. Yun ba?
Oo, babayaran ko yun. Kalimutan mo na rin yung hardware na pinaplano natin. Ano? Hindi ako papayag na itayo natin ang negosyong yun galing sa katas ng pagsusugal mo. Tina, akala mo ba hindi ko pinaghihirapan ng perang ito? Kahit kailan, hindi ako nagangad ng marangyang buhay, Rico. Kontento na ako na kahit mabagal, umaasenso tayo. Nasasabi mo yan dahil hindi ikaw ang nagtatrabaho. Pagod na ako sa trabaho ko. Kaya gusto ko makapag-retiro na maaga. Pagod na ako magtrabaho na minamandohan ng kung sino. Gusto ko na rin magkaroon ng sariling pagkakakitaan. Yung ako nag-uutos at hindi akong inuutusan. Masama bang pangarapin yun? Walang masama sa pangarap mo. Ang masama ay ang paraan mo ng pagtupad sa pangarap mo. Ma, asan na yung TV? Aaron, pumasok ka na sa kwarto mo. Ma, may problema ba tayo? Bakit pati yung kotse natin hindi ko na rin nakikita? Ano bang nangyayari? Mag-focus ka lang sa trabaho mo. Ma, 25 years old na ako. Hindi na ako teenager. Maaari mong sabihin sa akin ang nangyayari sa pamilya natin. Kaya ko nang maunawaan yun. Bihira ko na rin makita si Papa. Yung huli nating kain na sabay-sabay nang ma-promote siya. Ano pa ang problema? Lubog na sa utang ang papa niyo. Ho? Bakit? Dahil sa sugal. Sugal? Pangako, Dina, mananalo ko ngayon. Kapag ibinigay ko sa iyo yung natitirang pera sa savings account natin, wala nang matitira sa atin. Ano ka ba? Kailangan kong tumaya para manalo. Pag nanalo ako rito, mababayaran natin ang mga utang natin. Mababawi ko na yung kotse at saka yung... Eto pa! Dina, ba't mo ako sinampal? Para matauhan ka! Pagod na ako sa iyo. Ubus na ang pasensya ko sa iyo. Kapag hindi ka pa tumigil sa kasusugal mo, bukas wala ka nang uuwi ang pamilya. Dina! Matagal ko na sinabi sa iyo na wala mangyayari sa atin. Kapag iniyasa mo sa sugal na yan, ang kapalaran natin. Lalo lang tayo mapapasama sa ginagawa mo. At baka sa susunod, pati yung mga anak mo, itaya mo na rin sa sugal na yan. Ngayon, mamili ka. Kami ng mga anak mo. O sugal! Mamili ka! Ikaw ang may kasalanan nito. Bitiran mong ikaw rito! Kung hindi mo ako inimpluwensyahan, hindi sana ako matututong magsugal. Hindi sana mawawala lahat ng pinuntal ko. Huwag mo kong sisihin! Ikaw ang hindi marunong kumontrol sa sarili mo! Kailangan ka na namin ni Carmen na huwag kang maahanig sa sugal pero hindi ka nakinig! Tumigil ka! Ikiwan mo ako! Aray! Ma, nandyan si Papa sa labas. Hindi niyo pa kakausapin? Ma, kausapin mo na. Dito lang kayo. Oo. Oo, Ma. Paano ba kita haharapin, Rico? Kung maaari lang, ayoko na makita ka pa. Dina, Bakit mo kami sinundan dito sa bahay ni Mama? patawarin mo ako. Humihingi ako ng tawad sa kasalanan ko. Pangako, babawi ako. Bumalik na kayo sa bahay. Pangako, ngayon totoo na ito. Magbabago na ako. Hindi na ako magsusugal.
Sisikapin kong bayaran lahat ng utang natin at ibalik lahat ng nawala sa atin. Pero bago yun, kayo muna ng mga bata ang gusto kong bumalik. Kung hindi lamang sa mga bata, hihiwalayan na talaga kita, Rico. Pero mahal ko ang mga anak ko. At ayokong lumaki sila sa isang broken family. Kaya sige, babalik kami. Pero ito ang tatandaan mo. Isang pagkakamali mo pa, mawawalan ka na ng pamilya. Salamat, Dina. Salamat. Matagal bago ko napagtantong mali ang ginagawa kong paraan para makamit ang mga pinapangarap namin bilang isang pamilya. Imbis na mapadali, mas naging matagal ang pag-asenso namin dahil sa mga mali kong desisyon. Mabuti na lamang, natutuhan ko na ang isang mahalagang leksyon bago pa man tuluyang nawasak ang aking pamilya. Ako si Rico at ito ang aking buhay. Hirap man ang buhay, pero hindi natin maaaring iasa sa sugal ang ating kapalaran. Magsikap upang umasenso at higit sa lahat, patutong maghintay at magpasensya. Walang shortcut ang buhay. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Baynard Landicho, Phil Cruz, Rosana Villegas, at Lionel Benamin sa papel na Rico. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia, sa musika Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon June Martin Ligaspe at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.